tayo po'y magsisimula na po sa ating pagpupuri sa ating Panginoon. Pero bago po ang lahat, tayo po'y umikot, kamayan at ngitian po natin ang bawat isa, ang bawat kapatid na hindi po natin nakita sa buong linggong ito. Aking kapatid, minamahal kong kapatid, sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y nangunguna, habang may pag-ibig magkaisa. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid, sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na ikaya kung si Kristo'y nangunguna, habang may pag-ibig magkaisa. Amen. Sige po, sa umagang ito, patuloy natin ito ang ating mga puso upang magpuri sa Panginoon sa umagang ito. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Welcome natin ang presence. We bless you, Lord. Sa puso ng bawat Lord. Hallelujah. Buksan natin ang mga puso, ang mga isipan na mapag-dwell ang presence ng Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. We worship you, Lord. We honor you. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, lagi kong nararanasan, katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Pwede natin nasa ating kamay. Hindi ako magsasawang purihin ka. Yes, Lord. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. lagi kong nararanasan, Lagi kong nararanasan, katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka.
Jesus, purihin ka. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Oh, purihin ka, O Diyos, purihin ka sa umaga po ito. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig nyo na laging bago sa bawat umaga. Salamat sa katapatan nyo, Panginoon, kung kaya't kami nakarating sa lugar na ito upang magsama-sama, Panginoon, at damhin, Panginoon, ang inyong banal na presensya. Salamat, Lord, for I know and I believe, O God, this is just, Lord, hallelujah, the fulfillment of your covenant, O God. That Sabbath day, O Lord, na kung saan ang araw na ito, Panginoon, ay nilalaan namin para sa inyong dakilang pangalan, Panginoon. Oh, salamat, salamat, O Diyos. At sa umaga pong ito, patuloy po na hayaan nyo ng aming mga puso ay siyasatin nyo, Lord, anuman na magiging balakid upang hindi kami tunay na makapanambahan sa inyo, upang hindi namin maibigay, Panginoon, ang taos-pusong pasasalamat at pagpupuri sa inyo, Father. Cleanse our hearts, O God. Search our hearts, O Lord, and see if there any wickedness in it, O God. Lord, patawarin niyo kami at linisin ang inyong makapangyarihang dugo. At hayaan niyo, Panginoon, na sa umaga pong ito, tanging ang presensya niyo, Lord, sa pamagitan ng Santong Espiritu, ang maranasan namin, Panginoon. Lord, let the spirit of praise arise in this place. Hayaan niyo, Panginoon, na ang pagtitipon namin ito, Panginoon, ay tunay nga, Lord, hallelujah. Lord, maging, Lord, kaaya-aya sa inyong harapan, Panginoon. Yes, O Lord, hayaan niyo, Lord, dalhin niyo rin ang inyong mga anghel na makakasama naming purihin ka, sambahin ka at luwalhatiin. Ihanda niyo rin po ang aming mga puso upang sa salita niyo ng aming pong pagsasalusaluhan ay matanggap namin, Panginoon, ang aming mga portion, O God, na magpapalakas, magpapatatag, Panginoon, ang aming pananampalataya sa inyo. Pagpalain niyo, Lord, maging ang inyong anak na gagamitin. Hide him under the shadow of your cross. Let your holy name be exalted, Father God. Lord, salamat po. Yes, O God, salamat sa inyong presensya. Salamat, Panginoon. Niluluklok ka namin sa aming kalagitnaan sa oras pong ito. In Jesus' name, amen and amen. Excited na po tayo magpuri sa Panginoon. Amen. Narito po tayo umaga para maranasan natin ang pag-ibig at Yes, presensya Lord. ng Lord. At itataas po natin ang kanyang pangalan ngayong umaga. Yes, Lord. Sabay natin itaas ang pangalan ng ating Panginoon. Lord. Hallelujah. At pinagpurihin ang Diyos. Yes! Go! Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Nananabik na makita, luwalhati ng iyong mukha. Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Nananabik na makita, luwalhati ang iyong mukha. Sumasayaw na nga! Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita.
Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Pagbuhin mo ang buhay ko, ito'y iyong. Sumasayaw na ka, sumasayaw na ka, sa galak tumatawa, nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Pagbuhin mo ang buhay ko, ito'y iyong. Oh Diyos, magpupuri sa'yo habang buhay. Itataas ang pangalan mo, Jesus. Ang lakas at buhay sa'yo ay alay, mula ngayon at magpakailanman. O Diyos, magpupuri sa'yo habang buhay. Itataas ang pangalan mo, Jesus. Ang lakas at buhay sa'yo ay alay, mula ngayon at magpakailanman. O Diyos, magpupuri sa'yo habang buhay. Itataas ang pangalan mo, Jesus. Ang lakas at buhay sa'yo ay alay, mula ngayon at magpakailanman. Kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat. Dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat. Dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami ay masamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat. Dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Sumikaw, sa galak, yeah, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumikaw, sa galak, yeah, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Wagas na papuri para sa'yo. Wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Sumigaw sa galak, yeah, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw sa galak, yeah, sumigaw sa galak, yeah, sumigaw sa galak, yeah, ang lahat ng
kilala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, hallelujah, isigaw, Lord. Oh, hallelujah, we praise you, we worship you. Yes, Lord, sinasamba ka namin, pinupuri ka namin, O Diyos. Hallelujah. Oh, purihin ka, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tuloy ka naming sambahin, Panginoon. Parangalan ng aming mga puso. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Pusong dalisay Ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. isang pusong tapat. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Muli po, pusong dalisay. Aming nais, Panginoon. Pusong Dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat, isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan. At sa aming kalagitnaan ay bumabahag ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Maranas mo sa amin ang iyong kapangyarihan.
Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. dakila ang iyong ngalan. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Minsan pa po, taas po natin ang ating tinig at awitin po natin ito sa ating Panginoon. Itataas ang aking tinig, itatanghal. Hindi po importante kung maganda ang ating boses. Ang importante po sa ating Panginoon ay ang puso natin na punong-puno ng pagpuri sa ating dakilang Diyos. Ang iyong kalwalhati. Hayaan po natin yung puso po natin na maging daluyan ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Pagpupuri na kinalulugdan niya sa umagang ito. Hinka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian,
ikaw, O Diyos, higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Oh, yes, O Lord. Purihin ka ng iyong mga nilikha. Purihin ka, O Diyos. Sinasamba ka namin. Itinataas ka namin, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, sambahin natin ang Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, O Lord. Yes, O God. Amen, amen, Lord. Sambahin natin ang Panginoon. Yes, Lord. Wala kang katulad, O Diyos. Patuloy ka naming pupurihin at sasambahin. Hallelujah, hallelujah. Patuloy nating awitan ng Diyos. Siya'y nalulugod sa ating papuri at pagsamba. Oh, yes, O Lord, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man, awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit. Pwede ba nating itaas ang ating kamay sa Diyos? At sabihin natin, Panginoon, wala kang katulad. Wala nang pantay sa iyo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang awitin ko man. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala kang katulad. Wala nang hihigit sa iyo, wala kang katulad. Wala nang papantay sa iyo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Once again, sabihin natin, Lord, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang hihigit sa iyo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa iyo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. For the last time, yes Lord, for the last time, wala kang katulad.
wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo, wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Palapakan natin ang Panginoon. Oh, let's give glory to God. Oh, wala kang katulad, oh Diyos, napakabuti mo. Salamat, oh Diyos, sa iyong presensya, sa iyong kahabagan, sa iyong biyaya sa bawat isa sa amin. Lord, salamat po. Hindi kami magsasawang purihin kat ihayag ang iyong kadakilaan at kabutihan. Tunay nga, O Diyos, wala kang katulad. Hindi ka nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Ngayong umagang ito, O Diyos, muli ka magpakilala sa bawat isa sa amin sa pamamagitan ng iyong mga salita naming pag-aaralan. Ihanda mo ang puso ng buhay ng bawat isa. And I declare, Lord, na may mangyayari sa aming mga buhay. Salamat, salamat. Tanggapin niyo ang karangalan ng papuri. Ama, pasasalamat sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Yesus. Lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Praise God. Sige po, maupo ng lahat. Amen, amen. Will, pataas ng konti. Neil, sino ba nakakaalam niyan? Taas ng konti, tapos... Amen. Good morning. Amen. Masaya po ba tayong lahat? Ngayon pong buwan na ito ay nasa Hulyo na tayo, no? At napakabilis po ng panahon. Praise God. Amen. Bago po tayo mag-aral ng salita ng Diyos, lahat ng bata, gusto ko po ipag-pray. Sige po, lahat ng bata, 1 buwan, 5 days, 1 day na ipinanganganak kung nandito. Sige po, lahat ng bata, 15 years old pababa. Ayan. Sige, pumunta sa harapan bago tayo mag-aral ng salita ng Diyos. Ayan. Sige, asan lahat ng bata? Pakitawag ang lahat ng bata. Gabayan ng ina kung medyo sige, samahan ng mother, father, yung mga anak. Dito sa harapan, mga bata, lapit kayo. Alam nyo, mga bata, yan po special kay Lord. Sa Mark chapter 10, verse 13, minsan, inilapit ng mga parents ang anak nila kay Jesus. Nakita ito ng mga alagad, nagagalit sila at bakit daw ginugulo ang Panginoon. No? Sabi ng Panginoon, hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Kung gusto ninyong pagharian kayo ng Diyos, tumulad kayo sa mga bata. No? Sapagkat sa mga batang nagsisimulang maghari ang Diyos. Kaya kailangan natin silang ilapit sa Diyos at ang sabi ng Bible, pinatungan ni Jesus sila ng kamay, niyakap sila at sila'y pinagpala. No po? So kaya sa oras na ito ay ituon nating lahat ang kamay natin sa mga bata. Ang prayer ko po ay kahit hindi pa sa panahon nila, ay sa panahon na natin ay magdala si Lord ng mga engineer, architect, doktora, nurse, no? Magdala si Lord dito ng mga matatapat na anak niya, lingkod niya, businessman, businesswoman, dahil ito po ay kailangan natin sa expansion ng ministry, no? So ito nating lahat ang kamay natin sa kanila. In the future, may the kingdom of the Lord be done upon these children, Lord God, as we lay hands upon our hands toward these children, Lord. We declare, Lord, that someday we will magre-raise up ka sa mga batang ito ng leader ng bayan, Panginoon. Lord, hallelujah, anuman ang plano't naisip mo sa kanila maganap. Lord, magre-raise up ka sa mga batang ito na magagaling, matatalino, mga engineer, Lord, businessman, businesswoman, O God, Lord, abogado, Panginoon, architect, O God, Lord, magre-raise ka ba sa mga batang ito, Lord God Almighty, in the name of Jesus, Lord, I release, O God, your favor, your blessing sa mga batang ito, wisdom, knowledge, O God, in Jesus' name,
Yes, someday, Lord, sa mga batang ito'y hihirangin mo ang mahuhusay, Panginoon. Lord, maging nurse, doktora, Father God, in Jesus' name. Yes, Lord. Hallelujah. Karunungan, talino ibigay mo, maging even anointed worship leader, O God, pastors, teacher, evangelist, in Jesus' name. Yes, hallelujah, hallelujah. I release, Lord, in Jesus' name, your favor, your blessing, your wisdom sa mga batang ito, Father God, in Jesus' name. Panginoon, salamat po. May your covering upon these children, O God, your protection, Lord, in Jesus' name. At sinasaway ko ang lahat ng gawa ng demonyo sa kanila, aksidente, trouble, yes, hallelujah, lahat ng masasamang gawa ng kadiliman, pinapalayas ko sa mga batang ito, in Jesus' name. In Jesus' name, pinadadaloy ko ang karunungan ng Diyos, ang katalinuhan, ang divine protection ng Panginoon. Salamat, Lord, ng marami. Thank you, Lord, for the victory of God, for the blessing at mangyari ang plano't naisin mo sa mga batang ito. We thank you, Lord. We honor you, Father God, in Jesus' name. Amen. Amen. God bless you. Amen. Yan ang ating future leaders ng Panginoon. The next generation, no? Kaya po, kailangan natin silang ihanda sa mga susunod na panahon. And thank God sapagkat nagtagumpay po tayo. No? Gusto ko pong pasalamatan natin ng Diyos sapagkat nung Thursday nga, no? Thursday nga ba yun? Nung mag-outtaking nga ating bagong Pangulo ng Pilipinas, President Bongbong Marcos Jr., no? So salamat kay Lord, hindi tayo nagkamali ng ating pinili, bagamat may malalaking simbahan sa Pilipinas na nagkaisa na iboto ang kabila at ibang pastor o presidente, pero nakita natin na talagang sa ating direksyon at gabay ng Holy Spirit ay nagnalo ang ating ibinotong Pangulo, no? Sapagkat naniniwala po tayo na talagang sa harapan ng Diyos, ang nagpapakumbaba ay tinataas at ang mga nagmamakataas ibinabaksak ng Diyos. No? Totoo po yan, nangyayari po yan. So yung iba sa atin, maaaring ang ibinoto nyo ay ibang Pangulo, okay lamang po yun, tapos na ang halalan, bago na ang presidente natin ngayon, at ang tungkulin natin bilang mamamayang Pilipino'y magpasakop sa namumuno, lalo na sa Pangulo, at ipagdasal sila, yan ang turo ng Diyos sa banal na kasulatan. Ano po? So kaya praise God, purihin po ang Panginoon. Ngayong buwan na ito, ang ating pong tema is about the prayer of David for his son Solomon. No po? So buksan natin ang ating mga Bible sa 1 Chronicles chapter 29 verse 19. 1 Chronicles chapter 29 verse 19. Ito po yung prayer ni David bago siya mawala sa mundong ito, dahil ang papalit na hari ng Israel during that time ay ang kanyang anak na si Solomon, na anak niya kay Bathsheba, no? So makikita po natin ang background ni Solomon. Siya ay ipinanganak ng isang babae na ang pangalan ay Bathsheba, na sa kabila ng ating kaalaman na si Bathsheba ay napangasawa ni Haring David sa lumang tipan ng parang kumbaga sa puwersahan bilang hari, ginamit niya ang kanyang posisyon at kapangyarihan para mapangasawa niya si Bathsheba. Subalit sa pamamagitan ng babaeng ito, sa kabila ng puwersahang siya'y napangasawa ni David, na nagkasala si David nang mapangasawa niya si Bathsheba dahil nga pinapatay niya ang asawa ni Bathsheba na si Uriah doon sa gera, at nagkasala nga siya ng murder and adultery. But gayunpaman, may plano ang Diyos sa kabila ng may mga pangit at naganap na pagkakamali si Haring David. Ang naging anak niyang si Solomon kay Bathsheba ay naging kapalit niyang hari sa Israel. So kaya nga, purihin ang Panginoon. Basahin po natin 1 Chronicles chapter 29 verse 19. Ito yung prayer niya. Give my son Solomon a loyal heart to keep your commandments and your testimonies and your statutes, to do all these things and to build the temple for which I have made provision.
Yan po ang sabi ng New King James Version. Pero sa New Living Translation, sabi niya, ito yung prayer niya, Lord, bigyan mo ang aking anak ng buong puso, no? Perfect heart or loyal heart. Give my son Solomon the wholehearted desire to obey all your commands. No? Ito yung prayer niya na bigyan ng kanyang anak na si Solomon ng buong pusong may pagnanais na sundin ang lahat ng ipinag-uutos ng Diyos. Mga batas at alituntunin, and to do everything necessary to build this temple. At gawin niya ang lahat ng bagay na kailangan sa pagtatayo ng templo. For which I have made this preparation, sapagkat ito yung inihanda niya. No? Kasi po sa lumang tipan si David, nagnanais siya na magtayo ng templo. No? Ng templo, at hindi siya ang magtatayo nito dahil nga sa marami siyang napatay nung panahon na yung bilang hari, marami siyang pinapatay. Hindi siya ang pinayagan ng Diyos na magtayo ng templo ng Diyos, kundi ang kanyang anak na si Solomon na papalit na bilang hari sa kanya. So dalawang bagay ang makikita natin dito, no? So David has a heart to build the temple for God. Meron siyang puso na magtayo ng templo sa Diyos, physical temple, no? But he is not the one who built the temple of God because of the blood, no? Dahil nga sa mga dugo na dumanak sa pamamagitan ng paghahari niya. Si David ay merong desire na para sa kanyang anak na dahil nga hindi siya magtatayo ng templo, yung kanyang anak na sa Solomon. Kaya nga ang prayer niya ay para sa kanyang anak, naahalili sa kanya, two things David desire for his son. Ang sabi niya nga, Lord, give my son perfect heart, loyal heart, no? Tapat na puso, ganap na puso. Meaning, gusto niyang ang kanyang anak ay magkaroon ng good heart, mabuting puso. That is personal. That is spiritual, no? Na ang kanyang anak na hahaliling hari, kapalit niya during that time, ay magkaroon ng isang tapat na puso, dalisay na puso, ganap, na buong pusong susunod sa kautusan ng Diyos, no? And secondly, yung physical. No? Ito yung templo, ito yung pagtatayo ng building. Kaya nga si David, naghahanda siya ng pagtatayo ng templo during that time, kaya yung kanya mga ginto, pati na yung mga tauhan niya, lahat ng tao, nag-share, nagbabahagi, nag-o-offer, marami silang ini-offer. Kaya pag binasa natin ang buong chapter ng 29, ng 1 Chronicles 29, makikita natin dyan yung paghahayag niya ng kadakilaan ng Diyos na lahat ng meron kami ay sa iyo, lahat ng ari-arian namin galing sa iyo. No? So inihahayag niya yung ng kabutihan ng Diyos, inihahayag niya yung biyaya at kapangyarihan ng Panginoon. Kaya naman ang mga tao talagang nag-offering sila, nag-sacrifice sila para sa pagtatayo ng templo ng Diyos. No? So ito nga yung prayer niya. Kaya nga, mahalaga po na ang bawat isa po sa atin, lalo na po ngayon, harap tayo sa panibagong, tapos na yung second quarter, no? O yung kalahating taon. Papasok na tayo sa pangalawang kalahating taon para ngayon ay buwan na ng Hulyo, no? So kaya nga, napakahalaga na ang ating mga puso ay ating pangalagaan, ating bantayan, no? Dahil pag ang puso ng tao ay napasok, no, na-contaminate na mga bagay na maglalayo sa iyo sa Diyos, mawawala ka sa Panginoon. Kaya nga ito yung prayer ni David. Kasi magtatayo siya ng templo pero hindi siya magtatayo, yung anak niya. Kaya ang prayer niya kay Lord para sa anak niya ay magkaroon ng ganap na puso. Kaya yung inaawit natin kanina, anong sabi ng awit? No? Pusong dalisay ang aking nais, nalikain mo o Diyos para sa akin. No? So yun yung awit natin kanina. Kaya gaano ba kahalaga? No? Ito yung title ng ating pag-aaralan. Gaano kahalaga sa Diyos na mayroon tayong pusong tapat, pusong ganap, pusong dalisay. How having a loyal heart is important to God. No? Gaano kahalaga na meron tayong pusong ganap, dalisay sa harapan ng Diyos. Bakit ito yung prayer ni David para sa kanyang anak? Lord, give my son Solomon, no, a pure heart, no? Give my son Solomon loyal heart, perfect heart, no? Dahil alam ni David na kapag tama at malinis, maayos ang puso
ng isang tao, lalo na yung kanyang anak, no? Makukuha niya ang mga biyaya ng Diyos. Amen po ba? Ganon din po sa bawat isa sa atin. Bakit yun ang prayer ni David para sa kanyang anak? Number 1, may 4 na mahalagang bagay na gusto ko ibahagi po sa atin. Una, you gain the favor of God. No? Makukuha mo ang pabor ng Diyos. Sabihin natin, favor of God. Once more, favor of God. Pag ang pabor ng Diyos malayo sa tao, kahit anong pilit mong gawin sa buhay, dahil Kristiyano ka, pero malayo ang pabor ng Diyos sa iyo, lahat ng gawin mo, lahat ng hakbang mo, lahat ng plano mo, parang walang direksyon, parang struggle, parang maganit, parang walang kagaangan, parang gusot, no? Kasi nga, wala ang pabor ng Diyos. Kaya nga, ito yung prayer ni David para sa kanyang anak na sa Solomon, no? Kaya dito ang sabi ng Proverbs chapter 3, verse 3 to 4, Proverbs 3:3-4, let love and faithfulness never leave you. Huwag mong hayaang mawala ang pag-ibig at katapatan sa iyo. Bind them around your neck. Itali mo sa iyong leeg. Write them on the tablet of your heart. Isulat sa tableta, sa ikabuturan ng iyong puso. Then, pag nandyan ang pag-ibig at katapatan nasa atin, then you will win favor and a good name, good success in the sight of God and men. No? Pag nandyan ang katapatan, andyan ang ganap na puso, andyan ang dalisay at malinis na puso, makukuha natin ang pabor ng Diyos. Kaya anong sabi? Parang gawing kwintas, ilagay sa leeg. Kasi pag nandyan ang katapatan sa puso natin, makita mo ang favor ng Diyos laging nasa iyo. Amen po ba? No? Sabi ng Leviticus 26 verse 19 sa NIV, Leviticus 26 verse 9, I will look on you with favor and make you fruitful and increase your numbers, and I will keep my covenant with you. No? Sabi ni Lord, no? Titignan kita ng aking lingap, no? Ng aking kalinga, ng aking pagmamahal. Kasi pag sinabing favor, yan po yung lingap, yan po yung pagtingin ng Diyos, yung kalinga ng Diyos, parang sa isang ina, no, na laging nakamasid sa kanyang anak. Laging yung lingap ng ina, pagmamahal at yakap nasa kanyang anak, no? Na hindi niya hayaang mapasama kung mapaano ang kanyang anak dahil andun lagi yung pabor niya na sa oras ng kailangan ng tulong ng kanyang anak, andyan ang parents, especially ang mga mother, no? Ganun ang Panginoon, sabi niya, I will look on you with favor and make you fruitful. Gagawin kanyang mabunga, no? And increase your numbers. Daragdagan niya ang iyong mga bilang. At iingatan daw ni Lord yung kanyang tipan sa atin. Kaya nga last month, ang covenant ni Lord sa atin ay everlasting covenant, no? Everlasting covenant. Kaya nga ang isang tao na may ganap at tapat, dalisay na puso sa Diyos, nakukuha natin yung favor ni Lord. Once again, sabihin natin, favor of God. No? Ang pabor ng Diyos nandyan, bumababa ang langit sa buhay mo, kasama na sa pamilya mo, kasama ang pamilya natin. Pag ang pabor ng Diyos. Naalala ko, nung nandun pa kami sa pinanggalingan namin church sa JIL, no? I think 2001, no? Na pupunta po kami ng Hong Kong noon. Talagang mararamdaman mo, bukas na bukas ang langit, bumababa ang langit sa buhay mo, no? Naranasan ko nang mapunta po ako ron, talagang yung favor ng Diyos nandiyan kasama mo. Maging nung kami po ay ni Reverend Stella nagpunta ng US, no? 2016, ang favor ng Diyos nandoon po sa amin. Dahil nga libre po kami sa eroplano, kami ay may body pass nung aking hipag kay Ate Glo na kanyang ate ay sa intercontinental yung airline Continental Airlines, no? Libre po kami sa eroplano. Ngayon, nandun kami sa California, punuan. Pag kami upo ang bakante, yon, pwede kami, makakasakay kami. Pagka punuan yan, intay ka ng another time, no, ng flight. Ang dami. Tapos parang 4 ba kami o 3,
merong 4 na Chinese na pinalipat sila, no? Malapit na kasi nagpapasakay na eh. Talagang pray kami ng pray, kailangan kami makasakay dahil baka abutin pa kami isang araw doon at mahirap, no? So pray kami ng pray hanggang mamaya nag-announce, yung mga Chinese, lumipat kayo doon sa ganung airline, doon ang biyahe nyo, mapapalayo kayo rito, no? Kaya nga talagang nandun po yung favor ng Diyos, no? Na talaga nakasakay kami hanggang makabalik kami ng Houston, Texas. At minsan pa mayroong pangyayari 2017 doon sa immigration sa Hawaii, no? Medyo mahigpit doon. Ay dinala ako doon sa pauwi na yata ako ng Pilipinas noon eh, no? O papunta pa lang ng US, pinapasok ako doon sa immigration sa opisina nila. Mabuti yung Chinese, mabait, no? At nag-iisa lang ako noon, papunta pa lang ako ng US. Bakit daw ako pupunta ng US? Sabi ko ay babantayan ko yung biyanan ko, nandun pa yung nanay ni Rev Stella na nasa bahay. At inimbita ako ng aking hipag na mag-visit. Bakit di yung asawa mo? Nasa Pilipinas po, no? Mahigpit yung nasa immigration dun sa mismong counter. At nung pinapasok ako doon sa opisina, pray ako ng pray, praise God, at mabait yung Chinese. At yun, pinapasok ako na mag-stay lang ako, sabi ko, ng parang 1 month dahil ang pag-stay doon, pinakamatagal na yung 3 months. No? Pag lumampas ka ay hindi na pwede. So kaya salamat kay Lord dahil sa mga karanasan natin, pag ang pagsama ng Diyos ay nasa iyo, yung favor ng Panginoon, no, sasamahan ka niya, magtatagumpay ka sa lahat ng iyong gagawin. No, kaya ang bawat isa sa atin, no, mahalaga po na kapag sa harapan ni Lord, meron tayong ganap na puso, tamang puso, yung favor ng Diyos nakukuha natin. Pagka ang pabor ng Diyos wala sa iyo at hindi kalooban ng Diyos ng isang bagay na ginagawa mo, lalo na nga minsan may mga kapatirang uma-abroad. Bakit hindi naka-abroad? Kasi hindi will ni Lord. Wala ang pabor ng Diyos at pagsama sa Kanya. Hindi kalooban ng Diyos na umabroad ka, dito ka lamang. Dahil pag ipinilit mong isang bagay na hindi kalooban ng Diyos, hindi yan magsasucess. No? Pero pag ang isang bagay, kalooban ng Diyos at ang pabor ng Diyos nasa iyo, napaka-smooth ng lahat, magaang ang lahat, tagumpay ang lakad natin. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Kaya ganito kahalaga na meron tayong ganap na puso sa harapan ng Diyos dahil nakukuha natin yung pabor ng Diyos. No? Ang favor ni Lord, hindi po mahirap yan. No? Hindi po yan pinaghihirapan. Pag sinabing favor or an unmerited favor, hindi mo yung paghihirapan. Minsan may biglang darating sa iyo na pabor o biyaya na hindi mo pinagpaguran. No? Ganun po si Lord. No? Kaya nga mahalaga po na meron tayong tapat at dalisay na puso sa harapan ng Panginoon. Pangalawa, no? Bakit ito ang prayer ni David para sa kanyang mga anak, sa kanyang anak na si Solomon? You have the right to draw near to God directly. Sa harapan ni Lord, no? Pagka tayo ay merong ganap na puso, tamang puso, meron tayong karapatan na makalapit sa Diyos directly, no? Direkta, no? Kasi sa mundo, sa ating nakalakihan, para makalapit ka sa Diyos, meron pang padrino. Pupunta ka sa isang pare, papasok ka sa isang kubiko, ano man tawag doon sa tabi dyan, no? Di ba, nung araw tayo, magkukumpisal ka doon, Father, nagnakaw ako ng kalabaw, may tali pala, nahuli tuloy ako, no? Nagkukumpisal ka ron. Pero hindi na po yun. Si Jesus ang ating high priest. Direktahan na tayo makakalapit sa Diyos kung nagkakamali tayo. Amen? Kung may nagawa kang pagkakasala, direkta tayo makakalapit sa Diyos para mag-ask, Lord, forgive me. Sabi ng James chapter 4 verse 8, draw near to God and He will draw near to you. Lumapit ka sa Diyos at lalapit siya sa iyo. No? Lumapit ka lang sa Panginoon. Cleanse your hands, linisin niyo ang inyong makamay. You sinners, kayong mga makasalanan. And purify your hearts, you double-minded. Yan. Linisin niyo ang inyong mga puso, kayong nagdadalawang isip, pabago-bagong isip. No? Kaya pag tayo ay double-minded, laging nagdadalawang isip, pabago-bago ng desisyon, susunod, maglilingkod, hindi bukas, susunod, maglilingkod, bukas, hindi. No? Sabi ni Lord, linisin niyo ang inyong mga puso, kayong mga makasalanan. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. No?
Sapagat ang Diyos natin, kahit tayo magdasal at manalangin na manalangin, pag nandyan ang kasalanan, hindi makakatugon ng Diyos. No? No? Kaya kailangan lumapit tayo sa Panginoon. Meron na tayong direktahang paglapit sa Kanya upang sa ganon, maabot ng Diyos yung ating mga kahilingan. Isaiah 59 verse 1 and 2. Surely the arm of the Lord is not too short to save. Ang kamay daw ng Panginoon ay hindi maiksi para iligtas tayo. Nor his ear too dull to hear. Ni ang kanyang tainga ay hindi sarado o bingi para hindi marinig ang ating mga dalangin. But your iniquities have separated you from your God. Yung kasalanan natin na nagpapahiwalay sa atin sa Diyos. Your sins have hidden His face from you so that He will not hear. No? Kita nyo, yun daw kasalanan ng tao ang nagtatago sa Diyos. No? Ang nagtatakip sa mukha ng Diyos para hindi tayo marinig. Kaya pag ang kasalanan ay nandiyan, yan ang sanhi at dahilan at ugad upang hindi makatugon ng Diyos. No? Upang hindi tayo marinig ng Panginoon sa ating mga dasal sa Kanya. At sinabi pa rin ni Haring David sa Psalm 66 verse 18, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear. No? Pag may kasalanan sa aking puso, ang Diyos hindi ako madidinig. Pag may kasalanan sa puso natin. No? Hindi lahat ng tao makakapasok sa presensya ng Diyos. Hindi lahat ng tao diringgin ng Diyos ang mga dasal. Kapag may kasalanang nakita ang Diyos sa puso ng isang tao, yun ang magiging dahilan para hindi makakilos ang Diyos, para hindi madinig ng Diyos ang dasal niya. No? Kaya importante ang kaganapan, ang kalinisan ng puso. At pagdalisay ang puso natin, tapat at ganap ang puso natin, ipararanas ng Diyos sa atin ang kanyang lakas, ang kanyang kapangyarihan. Amen? Andiyan po ba kayo? 2 Chronicles 16:9. The eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth. Ang mata ng Diyos gumagala sa buong daigdig. To show Himself strong on behalf of those whose heart is loyal to Him. No? Kita nyo? Ipakikita ro ng Diyos ang kanyang lakas doon sa mga ang puso ay loyal sa Kanya. Tapat sa Kanya. Kaya ganito kahalaga ang puso na magkaroon tayo ng pusong tapat sa Diyos, pusong ganap. No? Na hindi tayo nagtatago. Bagkus, ang prayer nga ni David sa kanyang anak, magkaroon ng buong pusong pagnanais na ang kanyang anak ay sundin ang lahat ng kautusan ng Diyos. No? Sundin ang kautusan ng Panginoon, ang alituntunin ang mga batas. Ito yung prayer ni David sa kanyang anak na si Solomon. Kaya sa bawat isa po sa atin, kapag talagang tayo ay may dalisay na puso sa Panginoon, yan meron na tayong right, no, na makalapit sa Diyos. Kung ano man ang dasal natin, ano man ang hiniing natin, ano man ang mga prayer request natin, i-open natin kay Lord. No? Huwag tayong mahiya. Bakit? Anak niya tayo eh. Amen? No? Alam mo sa puso mo na meron kang kahilingan, sabi mo sa Kanya, huwag ka mahiya, huwag ka matakot. Anak tayo ng Diyos. No? Di ba yung mga anak natin, kapag ka puno ng rep ang iyong puno ng laman, prutas, anumang pagkain ang iyong refrigerator, no? Ang anak mo hindi na magsasabi, "Mapa, kukuha ko ng apple, ng juice." Hindi na, o water, no? Kung siya ay 10 years old, 8 years old, 15 pataas, hindi na magsasabi. Bakit? Lahat ng meron sa refrigerator, para sa kanya yon. Amen. Para yon sa kanyang pamilya na inihanda ng parents sa mga anak. Hindi na siya magsasabi, bakit? Kukusa na siyang kukuha doon dahil lahat ng meron doon para sa pamilya yon ng kanyang mga magulang sa mga anak. Ganon din sa kaharian ng Diyos. Lahat ng meron sa kaharian ng Diyos ay para sa atin yan. Amen. No? Meron tayong meron tayong karapatan na makalapit sa Diyos. No? Dahil tayo'y mga anak ng Diyos. No? Amen. Totoo ka bang anak ng Diyos? Amen. No? Tignan nyo nga katabi nyo. Huwag ka na mag-alinlangan. Sabi mo, huwag ka na mag-alinlangan. Anak ka ng Diyos. Yan ang posisyon natin sa harapan ni Lord. Mga anak tayo ng Diyos. No? Ang anak ay anak. Kahit nagkamali pa yan, kahit magulang mo o ang ama nagkamali, nagkaasala, ang anak mo pa rin yan, tatay mo pa rin yan. No?
At dahil tayo mga anak ng Diyos, meron tayong right na makalapit sa Kanya. No? At hindi tayo itataboy ng Diyos. Dahil ang lingap ng Diyos, ang tingin ng Diyos, laging nasa Kanyang anak. Hindi nawawala. Mawala nga lang saglit yung anak mo, hinahanap mo na eh. No? Ang mga parents talagang nandun ng sobrang paglingap para sa mga anak niya. Pangatlo, no? Gaano kahalaga sa Diyos na meron tayong dalisay, ganap na puso sa Kanya. You have the assurance to God that your prayers is granted. Ayan. You have the assurance to God that your prayers is granted. Meron tayong katiyakan sa Diyos na yung mga panalangin natin, granted. Sabi mo sa katabi mo, kapatid, huwag ka na mag-alinlangan. Lahat ng panalangin mo, sinagot na ni Lord. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Tingnan nyo, ano ang sabi na Isaiah 65:24? Bago pa nga tayo manalangin sumagot na agad ang Diyos, nadinig niya na, alam niya na Because He is a God who knows everything. No? He is all-powerful God, all-knowing God. No? Isaiah 65:24, before they call, I will answer. Kita nyo, bago pa tayo tumawag, sumagot na ang Diyos, alam niya na While they are still speaking, I will hear. No? Habang sila'y nagsasalita, nakikinig ang Diyos. Praise God. No? Magsalita ka pa lang, sasabihin mo pa lang, alam na ng Diyos. Minsan nga, kami po, experience ko, bago ko pahilingin ng isang bagay, parating na pala siya at nandyan na. No? Hihilingin mo pa lang, dumarating na. No? Na-experience nyo ba yun? Amen? Kasi nga, mabuti ang Diyos. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Meron tayong katiyakan sa Diyos na yung mga prayers natin, granted. No? Ganun po kabuti ang Diyos natin. You need to believe. You will receive. Believe, you will receive. Declare what you believe. Claim what you believe. Manalig ka na tinanggap mo na yung mga hiniling mo. At i-declare natin na maniwala tayo at i-claim natin yung ating pinananaligan. No? Mangyayari po sa iyan. Amen. No? I-claim natin. Anong sabi ng Mark 11:24? Mark chapter 11, verse 24. Therefore I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them and you shall have them. No? Kaya nga anuman daw bagay ang hilingin mo sa panalangin, manalig kang tinanggap mo na at matatanggap mo nga. No? Lord, ito po ang prayer namin, Lord. No? Kaya nga nagkausap kami ng ating pastor, Lito, ay talagang answered prayer. No? No? Dahil ayaw nating mabigat ang ating lingkod ng Diyos, ang gawain ng Panginoon, andun agad, gumawa na ang Diyos ng himala, ang pabor ng Diyos ay nando doon. No? So kaya nga, anumang hilingin daw natin sa panalangin, no? Yung desire ng heart natin, manalig kang tinanggap mo at matatanggap mo nga. So we need to believe, no? Na tinanggap na natin yung ating mga hinihiling kay Lord. Huwag kang mag-alinlangan. I-claim mo kahit wala pa sa kamay, kahit hindi mo pa nakikita o nahawakan, by faith. No? Because the just shall live by faith, not by sight. Huwag tayong manangan sa nakikita, kundi sa hindi pa nakikita, dahil yun ang pananampalataya. Kaya i-claim natin, Lord, thank you, Lord. I receive it, I declare it, I believe it, in Jesus' name, Amen. No? I-claim na natin, in God's time, no? In God's perfect time, magmamanifest materially yung hiniling natin. No? Ganun po si God. Tinitingnan niya lamang yung ating faith. No? Kung hindi tayo mag-aalilangan. Kaya napakahalaga kay Lord na magkaroon tayo ng assurance sa heart natin. Lord, thank you Lord. Lahat ng mga prayers ko sa iyo, granted na. Sinagot mo na. No? Sabi mo sa katabi niyo, kapatid, magalak ka. No? Magsaya ka. Ang mga prayers mo ay sinagot na ni Lord. Amen, amen. Palapakan natin ng Diyos. Hallelujah. Sumagot na ang Diyos, tumugon na ang Panginoon sa mga prayers natin. No? Kaya nga kahit may mga plano tayo na dapat ganito, pero hindi nangyari, yung pala may the best na mangyayari pang higit doon sa inaasahan mong prayer mo sa buhay. No? No? At kung minsan naman may mga pangyayari na hindi mo inaasahang, may pain, may nangyaring ganito, pangit, no, may sakit, may trouble,
yung pala mayroong gagawing ang Panginoon. No? Meron siyang the best na nakaplano na higit sa plano natin. No? Kaya nga may mga pangyayari na pag pinag-aralan mo, inisa-isa mo, kaya pala napaaga ng uwi ang aming pastor. No? Dahil may paggagawa ka, may planong ganito, ganyan ang Panginoon. No? Lord, kaya pala ganito na may mga kaganapan na hindi mo mang inaasahan, pero pagka tinignan mo in spiritually, yung big picture, may the best o magandang plano si Lord. Amen. Kaya sa lahat ng bagay, palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. All things work together for good. Lahat ng bagay nagkakalakip-lakip sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Panginoon. No? Ganun po ang Diyos natin. So meron tayong assurance, no? Na kapag alam mo sa puso mo, tama ang heart mo, no? Hindi ka kumakaliwa, kumakanan, patuloy kang lumalapit sa Diyos ng may maayos, tamang puso, may assurance ka sa Diyos na yung mga prayers mo, sinagot na yan ni Lord. Kita nyo si Lord, bago pa lang tayo pala mag-pray o kausapin si Lord, alam niya na lahat no? Nakinig na siya at sinagot niya na, granted na, no? Ang pinakamahalaga sa harapan ni Lord, yung tamang puso nga, ganap na puso. Kaya yun ang prayer ni David Kasi aalis na siya, yung anak niya magtutuloy ng pagtatayo ng templong, pinalano niya at inihanda niya, hindi siya. No? So kaya pag ang puso ng isang tao maayos, ganap sa harapan ng Diyos, lahat ng bagay sa buhay natin magiging maayos, maganda. At kung minsan papayagan man ng Diyos na magkaroon ng trouble, ng mga bagay na hindi natin inaasahan, dahil may gustong gawin ng Diyos para sa ikabubuti pa rin natin. Hindi sa ikapapahamak natin. No? Ganun po lagi si Lord. Lastly, pang-apat, your life will be a blessing and it can never be changed. No? Ang buhay natin magiging pagpapala at hindi na ito magbabago. Pag alam mo sa puso mong mayroon kang maayos, tama at magandang puso, karakter sa harapan ng Diyos, no? Lahat ng gagawin mo, magiging pagpapala ka sa tao. Unless you turn to God and disobey His will. Malibang tumalikod ka sa Diyos at sumuway sa Kanyang kalooban. Yes, you will become a stumbling block. Magiging katitisurang ka, no? Because you disobey God. Pero pagka may ganap na maayos tayong puso, tayo ay magiging pagpapala at hindi na ito magbabago. No? Saan ka man pumunta. Hindi, bagkus pagka ikaw ay sumuway sa kalooban ng Diyos, no? Hindi ka na magiging pagpapala. Hindi na matutuwa ang tao sa iyo. No? Maiinis ang tao sa iyo. Lalayuan ka ng tao. No? Pero wala dito noon. Amen. Sabi mo sa katabi nyo, wala dito yon. Hindi ikaw yon. No? No? Kasi masama yung lagi kang kinatitisuran. Andyan na naman si sister, si brother, wag na nga tayo dyan dumaan. No? Ayoko nga umating kasi si ganyan. No? Mahirap po yun. No? Maganda yung parating ka pa lang, praise God, natutuwa na yung mga tao sa'yo. Andyan na si brother, andyan na sister. No? Maglilibre na naman niya. Ayun pala, kaya natutuwa. Kasi lagi ka nililibre. No? At siya naman, dahil bukas ang puso't may kakayanan, sige, bless, no? Kaya maganda yung makita ka pa lang ng mga tao, malaman pa lang parating ka, excited na sila. No? Diba, ang bagong pangulo, o si mayor, si gobernador, pag dumarating dyan sa lugar nyo, excited ka na makita siya. No? Maganda yung ang mga tao ay nakangiti pag nakikita ka, pag nalamang parating ka, nagagalak sila na makita ang presensya mo. Amen po ba? Huwag nating hayaan na parating ka, ang mga tao'y lumalayo at ayaw kang makita. No? Nangyari ba sa inyo yun? Sana wala. No? Ako nga po ay last week, nasa Baguio ako. No? Yung aming pinag-aralan do o pinasukan sa Bible School, yung Full Gospel Theological Seminary. After 2 years ay nabalik ang face-to-face. Inimbita po ako doon para mag-speak. No? Almost 100 yung mga pastor. Siguro yung mga friend ko sa inyo sa FB, nakita nyo, no? Na nag-minister po ang Panginoon sa kanila sa pamamagitan ko. At na-bless po sila, tuwan-tuwa sila. I was invited, no, doon sa Soar Again. No?
Bakit lilipad uli? Ibig sabihin, bumaksak o nanlupaypay na kailangan ilang lang uli. Yun yung topic no? Soar again. No? Kailangan lumipad uli, kailangan pumailan lang uli. No? So kaya nga, importante po na tayo sa buhay natin, pag alam mong tama ang puso mo, ikaw ay laging blessing sa ibang tao. At hindi na magbabago yun. No? Laging saan ka man pumunta, wherever you go, wherever you are, your life will never be the same again. No, ang buhay mo talagang ganun at ganun ang tao na be-bless sa iyo. No? Natutuwa sa iyo. Because the God whom we serve and worship will sustain every blessing you will receive. Ang Diyos natin pinaglilingkuran at sinasamba, isusustain niya. Pananatiliin niya yung bawat pagpapalang tinanggap natin at tuloy-tuloy po yung blessing na yan. Amen po ba? Gusto niyo po ba yon? Amen? No? At syempre si Lord, duty ni Lord na talaga i-provide yung needs ng mga anak niya. Tayo po yon. Parang sa parents, tungkulin ng mga magulang na i-provide ang lahat ng need ng kanyang mga anak. At ganun din ang ating Diyos na nasa langit. At syempre, kailangan din tayong kumilos, gumawa. Hindi pwedeng basta na lamang na si Juan Tamad naghihintay na bumaksak yung bayabas. Hindi. No? Kaya nga ang prayer ko kay Lord, mag-send ka sa ministry ng mga faithful supporters, faithful tithers. No? Dahil nasa expansion tayo, kailangan ng ministry para lumaki ang gawain, makahayo, kailangan ng mga faithful supporters sa ministry. Kaya nga ang prayer ko kay Lord, mag-raise up ka ng mga businessman, businesswoman, magpadala ka ng mga taong susuporta sa gawain mo. No? Kaya pabor ako sa mga kapatid natin na gustong meron siyang pagkukunan ng kabuhayan. No? Yung resources. No? Importante po yan, kasama yan sa paglaki ng ministry, paglawak ng gawain. Kaya pagka marami mga miyembro sa church na businessman, mga businesswoman, mga nagtatrabaho sa mga magagandang kumpanya, binebless sila ni Lord, siyempre magiging blessing sila sa gawain ni Lord. Kaya lahat po ng may business sa inyo, mamaya, lalapit po kayo sa harapan. Pagpe-pray ko kayo at magre-release tayo ng unstoppable favor of God sa buhay nyo. Blessing. Amen po ba? Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. Lahat ng may trabaho, lahat ng may business, dahil kalooban ng Diyos na i-prosper ang inyong mga gawain, ang inyong mga trabaho, ang inyong mga businesses. Dahil once na umunlad yan, pinagpalat, lumaki, sino ba ang mapagpapala? Di ang Diyos ang gawain ni Lord. Amen. No? Kaya importante po ang ganap at kadilisayan ng puso. Kung paanong ang Diyos ibinigay ang kanyang anak na si Jesus, hindi niya kayang ibigay ang mga kailangan natin? Kaya ng Diyos yan. Amen po ba? No? Tingnan nyo, Romans 8:32. Romans chapter 8 verse 32. He did not spare not His own Son. Hindi niya ipinagkait ang kanyang anak. No? But He delivered Him up for us all. No? Ito ipinadala niya o ibinigay niya para sa ating lahat. How shall He not with Him also freely give us all things? Hindi niya kayang ibigay sa atin ng malaya ang lahat ng bagay? Kung yun daw kaisa-isa niyang anak na si Jesus, ibinigay para sa atin, ipinako sa krus na matay 2,000 years ago, hindi niya kayang ibigay yung lahat ng kailangan natin, kaya ng Diyos. Amen? Kaya ng Diyos. Yung nga anak niya, binigay niya. Yung mga kailangan lang natin. Sabi mo sa katabi niyo, kayang-kaya niya. Sa kabila, kayang-kaya ng Diyos na ibigay sa iyong lahat ng kailangan mo. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Kaya ng Diyos. No? Anong kailangan natin? Yung iba sa inyo, matagal na nagpe-pray, Lord, heal my stomach, heal my lungs, heal my body. Lord, pagaling mo ang sakit ko, kaya ng Diyos yan. Di ba, pangako niya nga, by His stripes, you were healed. Past tense, tapos na. No? 1 Peter 2:24, dinala niya ang bigat ng ating kasalanan sa krus upang tuluyan na nating iwan ang pagkakasala. At sa mga sugat na tinaglay niya, pinagaling na tayo. Lahat ng kailangan natin. No? Kung ibinigay daw ng Ama ang kanyang anak na si Jesus, kayang-kaya niyang ibigay ang lahat ng kailangan natin. Kaya anumang bagay na wala sa iyo, kita ng Diyos na kailangan mo yan. No? Hindi na magtatagal, ibibigay ng Diyos at darating sa iyo ang hiling mo. Amen?
I-claim natin. No? In God's time, mangyari ang plano at kalooban ng Diyos. Kaya nga, ganito kahalaga sa Diyos yung meron tayong ganap na puso. Sigurado kang yung prayer mo granted na kay Lord. No? Sigurado ka na ang buhay mo magiging pagpapala at hindi na ito magbabago pa. Saan ka man pumunta, sino man ang kaharap mo, kausap mo. No? Nung last week nga po, nasa Mindoro ako, umatin ako nung first oath-taking ni Governor Bones Dolor, second term niya ngayon. Ang kalaban niya ay Deputy Speaker ng Kongreso. No, mga kaibigan ko po yun, si Attorney Doyle Yachong, Congressman. Tumakbong governor. No? Parang sobrang dihado yung existing governor, si Bones Dolor, kaibigan po natin. Dahil halos yung 13 mayor pumanig sa kalaban ni Governor Bones. Pati namang kapitan, halos. Parang ang labanan ay 30-70 or 20. Parang ganon. Pero sabi ko, Gob, no, wala makakapigil pag ang Diyos ay kakampi nyo at kayo pa rin ang gustong maupo bilang gobernador. At pati na po si E.J. Falcon, no, bagong pasok bilang Vice Governor ng Oriental Mindoro. No? Parang dihado rin. Pero alam nyo, landslide silang pareho sa himala at biyaya ng Diyos. No? Kaya alam nyo, purihin ang Panginoon. Palapakan natin ang Diyos. Hallelujah. No? No? Ang buhay natin magiging blessing sa ibang tao. No? Kaya si Governor Bones, pag nakita ko, doon po sa Rojas, Oriental Mindoro, umatin ako. Nung kanyang, kasi second district yun eh. Napansin niya ako, nung tumayo na sa pulpito, binanggit uli ako. No? Kasi ma-close po tayo sa governor na yon. Siya po ay sobrang malapit sa mga pastor. No? Kaya nga, ang buhay natin magiging blessing at hindi na yan magbabago. Sino mang makaharap mo, makausap mo, makita mo, no? Ang mga tao, mabebless sa buhay mo. Kaya masarap na ang buhay natin, ang bawat isa sa atin, saan ka man pumunta, ang buhay natin, blessing sa ibang tao. Amen. Palapakan natin si Lord. Amen. Hallelujah. Amen. No? So as I conclude, no, Jeremiah chapter 29, verse 12 and 13. Basahin natin. Jeremiah 29 verse 12 and 13. Then you will call on me. Tatawag tayo kay Lord. And you will come and pray to me. Lalapit tayo at mananalangin sa Kanya. Sabi ni Lord, I will hear your voice. I will listen to you. No, makikinig si Lord, no, sa atin. Then you will seek me and require me. Hahanapin natin siya. Sasangguni tayo sa Kanya. And no, you will find me, sabi ni Lord, masusumpungan natin siya. When you search for me with all your heart, kita nyo, buong puso na naman ang sinasabi. Pag buong puso natin siyang hinanap, buong puso tayong lumapit sa Kanya, buong puso tayong tumawag sa Kanya, makikinig si Lord at tutugon siya sa mga prayers natin. No? Kaya nga, ganito kahalaga na mayroon tayong malinis na puso sa Diyos, ganap. Number one, you gain the favor of God. No? Makukuha natin ang pabor ng Diyos. You have the right to draw near to God directly. No? Meron tayong karapatan na makalapit sa Diyos directly. No? Hindi na tayo lalapit pa kung kanino. No? Kung wala man si pastor, si bishop, sino man tao, ikaw lang. Mag-pray ka at kausapin mo si Lord saan ka man naroon. Makikinig si Lord. Amen po ba? And you have the assurance to God that your prayers is granted. Meron kang katiyakan sa Diyos na yung mga prayer natin sa Kanya, granted na yan. Maaring maybe nadidelay, nagtatagal, no? Kasi si Lord kung sumagot, no? Minsan no. Baka mapahama ka sa pinipilit mong gustong mangyari, no? At siyempre, ang sagot ni Lord, yes. No? And sometimes, wait, maghintay ka lang, no? Matuto tayong maghintay kay Lord. Pang-apat, your life will be a blessing and it can never be changed. Masarap po yung ang buhay natin ganito. Nagiging blessing ka sa iba at hindi na magbabago yan. Amen po ba? So tayo po ay bilang mga anak ng Diyos, katulad ni David, ito yung prayer niya sa kanyang anak na magkaroon ng ganap na puso. Kasi pag tama ang puso natin kay Lord, no? Saan ka man pumunta, ano man ang gawin mo, nagpa-prosper. Nagiging blessing tayo. No? Andiyan po ba kayo? Amen? Ngayong umaga na ito, katulad ng sabi ko,
Magre-release ako ng blessing, ng favor sa mga businessmen and women at saka sa mga may trabaho na kalooban ni Lord na i-prosper ang lahat ng gawa ng ating kamay, hinahawakan ng ating kamay, i-prosper ni Lord. Dahil when God bless you exceedingly abundantly, no, nabe-bless din ang church, ang ministry. Amen po ba? Sige, tumayo ang bawat isa. Praise God. Amen. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Yes, Lord, you are hero, God. You are in this place, Lord. You will do miracle upon us. Lord, salamat po. Hayaan nyo ang aming mga puso magkaroon ng tunay na dalisay, maging tapat sa iyong harapan. Tulad ng prayer ni David sa kanyang anak na si Solomon. Lord, narito pong iyong mga anak. Hangad namin, O Diyos, ang isang pusong ganap sa iyong harapan. At kami makakatiyak, Panginoon, na mag-gain namin ang pabor na mula po sa iyo. Makakasigurado kami ang mga prayers namin ay granted sa iyo, Panginoon. Makakasigurado kami na sa paglapit namin sa iyo, O Diyos, direkta kaming makalalapit sa iyo upang hilingin ang mga bagay na kahilingan ng mga anak. Hiling man ito sa katawan. Lord, anong mga panalangin ng mga anak mo, sigurado kaming diringgin mo, O Diyos. Kaya, Panginoon, ngayon po, umagang ito, salamat po, O Diyos. Tayo po'y muling umawit kay Lord. Awitin natin ito. A pure heart, that's what I long for. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. A heart that hides your word. A heart that hides your word, so that sin will not come in. A heart that's undivided, the one who rule and reign. A heart that needs compassion, that pleases you, my Lord. A sweet aroma of worship that rises, pusong dalisay. Amen, Lord. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, O Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, O Diyos, para sa akin. Taas natin ang kamay natin sa Panginoon. Isang pusong tapat. Isang pusong tapat Na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Walang alinlangan. Isang pusong tinitibok pusong na itinitibok ika'y parangalan. na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri Ko'y pagpupuri sa'yo lamang. sa'yo lang. Isang pusong tapat. Sabihin natin, Lord, isang pusong tapat. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang. Handog ko'y pagpupuri. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y pagpupuri. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus.
Sabihin po natin lahat ang prayer na ito. Sumunod tayong lahat. Sabihin po natin, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa iyong mga salita na aking narinig, na nagbigay ng hamon sa akin, nagpalakas sa aking pananampalataya, na sa iyong harapan, ang taong may ganap na puso, nakukuha ang iyong pabor, nakalalapit sa iyong trono ng iyong biyaya, sumasagot ka sa kanyang mga panalangin. Salamat po, Panginoon, sa oras na ito. Tunay nga ng aking puso ay dalisayin mo, linisin mo. Nais ko, Panginoon, na magkaroon ng isang ganap na puso sa iyong harapan. Nananalig ako, O Diyos, na ang buhay kong ito gagamitin mo bilang pagpapala sa maraming tao. Hindi na ito mawawala dahil ang pabor mo'y nasa akin. Salamat po, Panginoon. Ito aking panalangin. Amen. Lumapit sa harapan lahat ng may business, pati mga nagtatrabaho. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri. Lahat ng may business dito sa aking kaliwa, nasa bandang sige po, hindi, itong kanan ko, kanan. Lahat ng may business nasa kanan. Lahat ng may business nasa kanan. Lahat ng nagtatrabaho dito po sa kaliwa. Yung nagtatrabaho sa company o saan man, work at home. Taas natin ang dalawang kamay natin sa Panginoon. Awitin natin lahat, chorus na ito. Handog ko'y pagpupuri. Isang pusong tapat, awitin natin lahat. Everybody, dalawang kamay, taas. Tayo pong lahat. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo. For the last time, sabihin natin, Lord, sa pusong tapat. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang. Kung kayo ay asawang nandito, walang asawa niyong lalaki o babae, nagtatrabaho siya, kayo ay representative, lapit kayo sa harapan, at yung may business, ganun din, lapit kayo sa harapan. Father God, in the name of Jesus, ikaw ang nagsabing anumang hilingin namin sa Ama sa pangalan ni Jesus ay ibibigay mo. Father God in heaven, in the mighty name of Jesus, Lord, ang mga anak mong naririto sa harapan, ano man ang business nila, oh God, sa iyo namin ito ay pinagkakatiwala. Lord, I release, Lord, your divine favor sa kanilang business. Lord, i-prosper mo ang business nila. Palaguin mo, palakihin mo, paunlarin mo, Father God. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord, pagpapalain mo, Panginoon, ang bawat hawakan at ang bawat negosyong itinayo at sinimulan ng iyong mga anak. Father God, right now in Jesus' name, I release, Lord, your favor, your blessing sa kanilang mga business, oh God. Ikaw ang magparasper nito. Bigyan mo sila ng wisdom kung paano ito i-manage, Father God, in Jesus' name. In Jesus' name, I release, Lord, ala karabakanda, rabashanda, rabakanda, unstoppable, unlimited blessing and the favor of God in Jesus' name. In Jesus' name. Lalaki ang negosyo nila. Lord, mararanasan yung mga anak ang yaman ng gagaling sa iyo.
The wealth of the wicked will transfer to the righteous, O God. In Jesus' name, Shikabababakanda. Lord, narito po sa baging kaliwa ang mga anak mong nagtatrabaho. Work at home man ito, sa opisina man ito, saan man sila nag-work. Lord God, i-bless mo, Panginoon, ang kanilang trabaho. Makuha nila at mag-gain ng favor mo sa kanilang mga sa kanilang mga amo, Father God. In Jesus' name, sa kanilang pinapasukan, maging makasama nila sa trabaho, ibabait sa kanila, magiging mabuti sa kanila, magiging mabait sa kanila, Father God. In Jesus' name, may your covering and protection and favor in Jesus' name be upon your people, O God. Lord, salamat. Increase the blessing. Increase, Lord. I-multiply mo ang kanilang income, ang kanilang trabaho, Panginoon. Lord, Shikarabarakanta, I declare, I release your divine favor sa kanilang buhay, Panginoon. Bawat hawakan ng kanilang kamay, ipaprosper mo, O God. Yes, mag-gain nila ang favor ng kanilang boss, ng kanilang mga kasamaan sa trabaho. Yang daralabakanda in Jesus' name. Panginoon, salamat. Thank you, Lord, for the victory, for the answered prayer. Lord, salamat. Maging ang kongregasyon. Lord, I release, O God, divine healing sa mga may karamdaman. I release, Lord, answered prayer from heaven, O God. In Jesus' name. Lord, salamat. Pinagpala mo ng bawat isa. Pinagpala mo na ang iyong mga anak at hindi na ito mapipigilan, Panginoon. Thank you, Lord. We claim it. We receive it, Lord God. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen, amen, amen. Malakas na palapag sa Panginoon. God bless us all. Amen. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Lord. I-claim natin, i-receive na natin na ang pagpapala'y raragasa, bubuo sa atin, na rumaragasa ang pagpapala ang bibigay ni Lord. Hallelujah. I-claim natin. Amen. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Amen. Hallelujah. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Amen. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya't ako'y magsasaya. Oh! Pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya, di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Maragasa. Rumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Hindi ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Ilaga, Kanluran, Timog, Silangan, saan man magpunta. Rumaragas ang pagpapala aking nakamtan na. Sinabi ng Diyos. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Amen. Yes, Lord. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya't ako'y magsasaya. Oh! Pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya, di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Amen. Maragasa. Rumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Hindi ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Ilaga, Kanluran, Timog, Silangan, saan man magpunta. Rumaragas ang pagpapala aking nagamtan. Maragasa. Rumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Hindi ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Ilaga, Kanluran, Timog, Silangan, saan man magpunta. Rumaragas ang Rumaragasa. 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 Rumaragas ang pagpapala aking nakamtan na. Amen. Amen. Amen.
Sabihin nyo sa katabi nyo, kapatid, angkinin mo na. Nasa iyo naman. Nasa iyo na. Rumaragas ang pagpapala. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Thank you, Lord. Sige po, maupo tayo saglit. Amen. Thank you, Lord. Bago tayo dumako sa ating Holy Communion, dahil per Sunday naman po, ay dumako muna tayo sa isang mahalagang gawain, ang ating pong pagkakaloob, no, sa gawain ng Panginoon. Tawagin natin, sino ang ating Praise yun. Amen. So magandang umaga po sa buhay ng bawat isa. Napagpala po ba ang bawat isa? Pumalakpak po ang napagpala, yung malakas po para sa Panginoon. Amen. So tayo po idadako sa pagbibigay. Meron pong istorya sa Bible, businessman po siya. May-ari ng business. Pero ang problema, walang kita, hopeless. Kumbaga kumbaga sa salitang kato, bumalik na luhaan. Si Jesus lang pala yung solusyon para magkaroon sila ng maraming huli. Kaya po natin yan. Diba? Sabi sa Luke 5, chapter 5, verse 3 to 4. Sabi dito, sumakay siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simon na may-ari ng bangka na ilayo ito ng kaunti. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang mangaral, sinabi niya kay Simon, pumanaot ka at ihulog mo ang lambat upang makahuli. Kung tutuloy po natin yung verse ito, ang sabi po dyan ni Simon, Guro, magdamag po kaming ng huli, pero wala po kaming nahuli. Pero dahil sinabi mo, gagawin namin, ihulog. Amen? So, sa makatuwid, inihulog po ni Pedro, ni Simon, yung lambat. At pagkahulog, boom, yun. Ang dami. Hopeless siya nung bumalik, dahil nakarinig siya ng salita ng Diyos, dahil ginawa niya yung salita ng Diyos, anong nangyari? Natuwa siya. Yung pusong parang sugatan, na magdamag ka nga namang manguhuli ng isda, o kumbaga magdamag kang magtatrabaho, pero pagbalik mo, yung kinita mo is pambayad lang sa utang. Pambayad lang sa kung ano-ano mga bagay. Pero ang ating Panginoon, si Kristo lang po pala ang solusyon sa lahat ng bagay. Kung katulad po kanina, pinanalangin na po tayo ni Bishop, di ba? Si Kristo lang po ang solusyon sa lahat ng bagay. Kahit parang akala mo, hirap na ang buhay, parang wala nang pinansyal, hirap na, hopeless na, paano pang pambayad, si Kristo lang ang solusyon. Kaya nga po ang sabi diyan, yung una, trust to the Word of God. Magtiwala po tayo sa salita ng Diyos. Huwag kang magsalita sa salita ng tao. Magsalita ka sa salita ng Diyos. Sigurado po, magaganap po yun. Ano pong ginawa ni Pedro? Nandun daw po sila sa tabi. Naglilinis ng lambat. Pero dumating daw si Kristo. Simon, iusog mo nga yung bangka mo sandali. At nangaral si Kristo. At kapag pangaral ni Kristo, doon lumakas yung loob niya. Anong ginawa? Kasi nakarinig siya ng salita ng Diyos. Amen? Katulad po kanina, nakikinig po tayo ng salita ng Diyos through Bishop, di ba? Kaya nga po lumalakas yung ating loob na magtiwala sa ating Panginoon. Pangalawang ginawa ni Pedro, obey. Sumunod. Bagamat nagreklamo siya konti, Pangguro, magdamag po kami ng isda. Pero wala naman kaming nahuli. Pero dahil sinabi mo, gagawin namin. Anong ginawa ni Pedro? Hinulog yung lambat. At anong nangyari? Pagkahulog ng lambat, nagilala sila. Ang dami. Di ba? Dahil sa salita ng Diyos. Amen? At ang pangako po ng ating Panginoon, pagpapalain niya tayo. Katulad po ng ating napag-aralan ngayon. Hindi pa daw tayo nagsasalita, alam na ng Diyos, ibinigay na ng Diyos. Amen? Kaya nga po, at yung panghuli, anong ginawa nila? Tinawag nila yung mga kasama nila. Oy, dito, ang daming huli, sobrang dami. Nag-share siya. Share your blessing. May sinulat po ako dito. Hindi ka imbakan, daluyan ka. Amen? Huwag mong i-stack lagi yung pagpapalang ibinibigay sa iyo ng Diyos. Kung gusto mong gamitin mo, kung nasan daw yung puso mo, nandun yung kayamanan mo. Pag si Lord ang kayamanan mo, yung kayamanan mo, ipinapagamit mo sa Diyos. At sigurado po yun, tuloy-tuloy ang pagpapala. Amen? Kaya nga po, meron ba? Huwag kang sponge. Diba? Naturo na po ito minsan, Bishop. Di ba yung sponge? Sip-sip lang ng sip-sip. Baka gusto pang pigain para lumabas. Huwag na po nating antayin pigain tayo ng ating Panginoon. Di ba? I-shake pa. Di ba? Yung business mo kasi hindi ka nagiging tapat.
Kaya nga po, ang sabi pa dito, dapat honeycomb ka. Yung tinuro dati. Di ba yung honeycomb? Kusa pong tumutulo. At dapat po, ganun ang ating karakter. Amen? Kaya nga po, ang tanong ito, yung pinakamalaki ito, gaano kalaki yung lambat mo? Amen. Di ba ba? Ano po yung nililinis ni Pedro? Yung lambat. Siguro hirap na hirap. Ano pang bayad ko? Ha? Pagod na pagod ako. Ang hirap. Ha? Pero dahil nakarinig ng salita ng Diyos, lumakas ang loob. Ha? Kaya po sa ating buhay, sa ating pagbibigay, sabi po last verse, Mateo 6:21, sapagkat kung nasaan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Amen. Tayo po'y pumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan, na may-ari ng langit at lupa't ginto't pilak. Lord, narito ang aming ikapaghandog. Tunay nga, O Diyos, pagpalain mo ang bawat isa. Salamat sa bukas na langit, Panginoon, na ibubuhos mo ang pagpapala mo, siksik, liglig at umaapaw, at ma-experience nila, Panginoon, ang iyong kadakilaan at ang iyong pagpapalang nag-uumapaw sa buhay ng bawat isa. We praise you, Lord God. We honor you in Jesus' name. Amen. Amen po. Yan. Good afternoon. Good morning, everyone. Afternoon na agad. Ayan. Kasi wala yung kakanta, kaya ako na lang. Para may partner naman siya, siya lang mag-isa. Are you ready? Okay. Let's worship our God. Our God. Yes. Hallelujah. Kung alam niyo po yung kanta, pwede nating sabayan. Within your mighty hands, when the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood, and I will be still. Know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm.
we still know you are God. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen, amen. Praise God. Praise the Lord. Dadako po tayo sa ating Holy Communion. Amen. Ito po ay ginagawa natin once a month bilang pagsunod sa pinagutos ng ating Panginoon. Dito sa 1 Corinthians chapter 11 verse 23, ayon sa sulat ni Pablo sa taga-Corinto, sabi niya, ito ang katuruan na tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Noong gabing siya ipagkanulo, ang Panginoon ay dumampot ng tinapay. Nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon. At sinabi, ito ang aking katawan na inihandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. So ito pong banal na hapunan, ginagawa natin ito as a remembrance, no? Sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kopang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagparito. Ang sino mang kumakain ng tinapay at umiinom sa kopa ng Panginoon sa paraang di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Kaya dapat siyasatin ng tao ang kanyang sarili bago siya kumain ng tinapay at uminom sa kopa. Sapagkat ang sino mang kumakain at umiinom ng hindi kinikilala ang kahalagahan ng katawan ng Panginoon ay kumakain at umiinom ng kahatulan laban sa kanyang sarili. So kaya ito pong pagpapartake natin ng tinapay at sa kopa ng Panginoon ay ito inaalaala natin ang kamatayan ng Panginoon sa krus. Kaya sabi ng 25, matapos magapunan, dumampot din ng Panginoon ang kopa at sabi niya, ang kopang ito ay ang bagong tipan ng Diyos na pinagtitibay na aking dugo. Tuwing iinumin niyo ito, gawin niyo bilang pag-alaala sa akin. So dalawang bagay po sinasabi rito, inaalaala natin ang kamatayan ng Panginoon sa sandaling tayo ay kumakain ng tinapay at uminom sa saro ng Panginoon, ipinapahayag natin ang kamatayan niya. Kaya gagawin natin ito bilang pag-aalaala sa Diyos, sa kanyang pagkamatay sa krus, gagawin natin ito sapagkat ito ang nararapat. Na po? Sige, tayo po'y manalangin saglit. Panginoon, salamat. Muli naming inaalaala ang kamatayan niyo sa krus at ang inyong muling pagkabuhay. Sa sandaling kainin namin ng ostya o tinapay na ito, simbolo ng iyong katawan. Inaalaala namin at ipinapahayag namin ang iyong kamatayan sa krus at ang iyong dugo na nabuo sa krus na naglinis, nagugas na aming kasalanan. Salamat po, O Diyos, sa iyong papuri ang mapasalamat sa pangalan na aming Panginoong Yesus. Amen. Sige po, kumuha po tayo ng Ito ang tinapay ng buhay. tumayo po yung nakakuha na. At ibahagi. Hawakan muna po at sabay-sabay tayo maya-maya. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo't makiisa. Yan ang katawang pinayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawan naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Meron na pong mga tinapay, ostya, itaas po natin. Nasa likod, meron na po lahat. Panginoon, salamat. Inaalaala namin ang iyong kamatayan sa krus. Sinabi mo sa iyong mga sugat na tinaglay, pinagaling mo na kami. Lord, we claim healing sa katawan ng iyong mga anak. In Jesus' name, by your stripes we are healed, Lord. Sabay-sabay natin kainin. Ito ang saro ng bagong tipang. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makibahagi.
Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo't mag-iisa. Yan ang dugong dumanak upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay tuminis. Taas natin ang cup. Lord, salamat. Kung hindi nabubo ang dugo mo sa krus, walang pagtubo sa aming makasalanan at paglilinis. Salamat po, O Diyos, sapagkat sa iyong dugong nabuo sa krus, nahugasan ang lahat ng aming kasalanan. Purihin ka, sambahin, Father God, in Jesus' name. Amen. Sabay-sabay natin inumin. Sige po, ipapasan nyo lang pakanan, pakaliwa. At lalapit po uli ang ating mga usherette and usher. Patuloy tayo sa diwa ng prayer. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship be upon us. In Jesus' name, Amen, Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Maupo po ang bawat isa. Praise God. Bago po sa ating mahalaga announcement, katulad po ng ginagawa natin dahil nasa expansion po tayo. At nakaplano po tayo na pupunta kami ng Coron, Palawan, ng Davao, kila Pastora Mercy, maging sa Sorsogon, ay tayo pangunaan po ng aking third son, Shelemaya, para sa prayer exhort ng ating mission offering. Morning po. Dadako po tayo sa ating mission offering. Sabi po sa Mark 16:15, sabi doon na, go into the world and preach the gospel to all creation. So, bakit nga po ba mahalaga yung mission offering natin? 'Di ba? Usually ang giving lang po sa church is tithes and offering. So ngayon meron na po tayong mission offering. So, napakahalaga po ng bagay na ito dahil ito na nga po yung dinala tayo ng Panginoon sa word niya na expansion. So, yung mission offering po, ang parang pinaka-purpose po niyan is magamit po sa expansion ng ating church. So, yung mga ginagamit po ng Panginoon para magturo dun sa ibang mga satellite churches natin, yung mga bagong ino-open ng mga churches po natin. Dito po yan ginagamit. So, di ba minsan parang minsan parang nanghihinayang tayong magbigay dahil nagbibigay naman na tayo ng tithes, nagbibigay na tayo ng offering, parang minsan bakit meron pang mission offering. Pero mahalagang bagay din po ito na binigay sa atin ng Panginoon dahil isang way din po ito para mas ibuhos pa ng Panginoon yung blessing niya sa atin, yung favor na sinasabi kanina, di ba? So, siguro konting testimony lang. Ngayon po, before po kasi, yun nga, ako personally, tithes lang po yung binibigay ko na parang, syempre, hindi naman, yung mga kinikita po natin, parang minsan sakto lang sa atin. Kumbaga, minsan hirap pa nga tayo bigay yung tithes, di ba? But then, once na nagkaroon tayo, pag binigyan tayo ni Lord ng word na katulad ng ito yung sa mga mission offering and nilakaran natin, nag-take action tayo na ibigay kung ano yung sinasabi ng Panginoon, mararanasan din naman natin na ang Lord din yung magbibigay kung ano yung kung yung mga binibigay natin, ang Panginoon din na nagbibigay niyan. So, praise God dahil dinesire namin mag-asawa na magbigay talaga sa mission offering and
thank God and praise God dahil na ngayon nararanasan namin na binibigay talaga ng Panginoon yung desire ng puso namin na siya yung nagbibigay ng blessing para makapagbigay kami sa mission offering. So sige po, pag-pray po natin yung mga ipagkakaloob po natin para sa mission. Yes, Lord. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito na pinagkaloob nyo. Salamat, Lord, dahil alam namin na ikaw, Panginoon, ang siyang nagbibigay ng pagpapala sa amin, nagbibigay ng opportunity, nagbibigay ng pabor, Panginoon. Lord, dinadalangin namin, Panginoon, na patuloy niyong palaguin, Panginoon, ang anumang hawak o anumang binibigay niyo sa amin, Panginoon, na maging tapat na servant kami, Panginoon, sa bagay na ito, O God. Lord, sa pagbibigay namin sa mission offering, O God, magamit ito, Panginoon, sa inyong kaluwalhatian, magamit ito, Panginoon, sa expansion, Panginoon, ng inyong kaharian, O God. Lord, pagpalain niyo, Lord, ang bawat isa, Panginoon, na magkakaloob, and Lord, yung sa mga hindi pa, Lord, makapagbigay, Panginoon, Lord, give them, O God, give them the desires, Panginoon, na makapagbigay sila, Panginoon, sa mission na ito, O God. Lord, maraming salamat sa lahat ng papuri, ng pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dako naman po tayo sa ating announcement po. Meron po tayong eating fellowship after the service. We encourage everyone to join and have fellowship with each other. And meeting po after service, all leaders and Saganan Karangalan. Ayan. Ngayong July 16 naman po, meron po tayong leadership seminar headed by Bishop Jimmy Evangelista po. Lahat po ng leaders, workers are required po na umattend. So, 3 p.m. po yun dito sa church po. Meron pong Speak Life every Mondays, 7 p.m. If gusto niyo po mag-share, mag-message po sa Phoebe account ng church. Tinig ng Pag-asa every Tuesday and Thursday at 7 p.m. Ayan po. Dito naman po, makikita po natin to sa FB page po natin. Nilalive po to every 7 p.m. naman po. And meron din po tayong soaking. We encourage everyone po, 7:30 every Saturdays dito po sa church. Nagsisimula na po tayo ng mga 7:30 after po ng practice ng music team, ng worship team po. And for our online gatherings naman po, Meron pong J Blue Leaders and Workers Spiritual Feeding every Tuesday at 8 p.m. via Zoom. for our discipleship trainings naman po, sa kids po, headed by Sister Clyde, ages 3 to 12, every Mondays po, 6 p.m. Youth headed by Sis Hylin for ages 13 to 21 every Saturday at 3 p.m. And sa young adult naman po, headed by Brother Shalem and Sister Iyay, ages 22 to 30. Meron po tayong face-to-face mamaya pong 4 to 6 p.m. po, dito po sa church. Adult woman headed by Sis Arlene for ages 31 to 50 every Thursday at 8 p.m. And adult men naman po, headed by Brother Rio for ages 31 to 50, every Sunday po, 7 p.m. And senior adult headed by Reverend Estela for ages 51 and up every Thursday at 8 p.m. Ayan po. So, pwede nyo pong i-approach yung mga nakalagay po na leaders sa bawat age po. And pwede po kayong mag-join sa kanila. And for our online prayer gatherings po, sa fathers naman po, from Monday to Saturday, 4 a.m. Mothers from Monday to Saturday at 5 a.m. And pastors po, from Monday to Friday, 5 a.m. And our social medias naman po, ito po ang aming Facebook page, Jesus Believed to Up Church, and YouTube channel at J Blue Church. ayan po, let us like, follow, and subscribe po, and hit the notification bell po para every time na may update po tayo, mga post and lives, magkakaroon po tayo ng notification. Yun lamang po sa ating announcement. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Gusto ko lang pong kasi sa pag-observe po namin, yung Speak Live po ay pag Monday 7 p.m. at saka Wednesday, Friday, mag-open po kayo, no? At saka Tuesday ba 'yan? Tuesday, Tinig ng Pag-asa.
makinig po kayo doon kasi makapapakinggan po nyo yung mga testimony ng ating mga pastor, ng mga leader, ng mga kapatiran, kung paanong yung dating buhay nilang magulo, madilim, ay binago ng Diyos at binigyan ng liwanag. No? Susunod po yung mga taga-Parañaque natin, magte-testimony rin po kayo doon. No? So kaya nga po, yung gusto kong ilagay nyo sa kalendaryo nyo, yung ating mga workers, pati na Parañaque, no, mga pastor natin, mga leader, July 16, darating po si Bishop Jimmy Evangelista. Siya po ay dean ng isang Bible school sa San Pablo. Kaklase ko po yan sa Bible school. At siya po ay gifted teacher. Magaling po siya magturo. So, meron tayong 2 hours na seminar, leadership seminar sa kanyang pangunguna po sa atin. Saturday po yan, July 16 ng 3 p.m. dito po, no? So kaya dumalo po kayo, no? At yung mga taga-Parañaque natin, pwede po kayong magsabi lang kayo sa ating pastor doon na kung ilang kayong dadalo, no? At pwede kayong sunduin ang ating service ng 1:30, no? Or before 2 para makadalo po kayo sa July 16, Saturday. Mahalaga po yun, no? Yun lamang. So, dahil per Sunday po ngayon, ay pagpe-pray po natin lahat ng may kaarawan ngayong buwan ng Hulyo. At saka yung mga may anniversary ng kasal. Sino po ang may birthday ng July? Tayo po. Lapit po kayo sa harapan. No? Lahat ng may kaarawan ng July. Sige po, punta kayo sa harap. Ayan, July, happy birthday nga pala. Belated na ba kahapon? Si Ate Arlene, July 2. Si Ate Lore, yun. Ba? Uy, may kaarawan. Sige po, dami ng July, Dito. Ayan, si Ramaya. Ayan, Brother Will, Ayan, sige po. Tuon nating lahat ang kamay natin sa kanila. Father God, we thank you, Lord, sapagkat hindi lamang physical birthday ang naranasan namin o kapanganak ang physical, kundi spiritual. Narito, O Diyos, ang iyong mga anak na magdaraos ngayong buwan ng Hulyo, ang kanilang kaarawang physical. Father God, I pray, open heaven sa kanilang buhay. Lord, more divine health, Lord, na ibigay niyo po sa kanila, kalusugan, kalakasan ng pangangatawan, especially ang iyong divine favor, O God. Lord, salamat. Pinagpala mo na po ang bawat isa and generant mo na ang desire at prayer ng kanilang mga puso katulad sa aming mga napag-aralan. Lord, salamat, salamat. Lord, anumang mga prayer request pa nila sa iyo ay i-grant mo, O God, bago pa nila sabihin, alam mo na po lahat. Salamat, Lord. I release your blessing upon them. Good health, Lord, satisfied, long life ang ipagkaloob nyo. Salamat, Lord, ng marami. We thank you, Lord. We honor you. Nakikigala kami sa kanilang kaarawan sa araw na yon. Maitaas ka't maluwalhati, Father God. We give you honor, praise, and glory. In Jesus' name, amen. Happy birthday to you. Happy birthday. Buwa po kayo, isa-isa. Anniversary. Hawa kayong kamay. Lord, anniversary po ni Brother Eric, Sister Shirley ng kanilang kasal. Lord, patuloy mong pag-apuyin pa ang kanilang pagmamahalan, pagkakaisa. Bless niyo po sila, Panginoon. Make them a channel of blessing sa kanilang anibersaryo at patuloy madamang yakap ng iyong pagmamahal, mahabang buhay, mahabang pagsasamang ibibigay niyo po sa kanila. Thank you, Lord. Pinagpala niyo na po ang couple na ito, Father God. In Jesus' name, amen. Happy anniversary wedding. Ayan. So, sa kaarawan nila, ayan, dalhin nyo ang inyong mga candle, pabalik sa upuan. Happy birthday. O picture daw. Pipicturean kayo. Close lang. Close. O picture. 1, 2, 3. Yan, lalagay po natin sa bulletin board yan. Amen. God bless you all. Happy birthday again. Dami Oh. Ayan. Sige po, after closing prayer, meeting tayo ng evangelista sa Ghana. Dito muna po kayo.
At, ayan, sige. Tumayo po tayong lahat para sa ating pangwakas na prayer. Amen. Balik natin kay Lord ang lahat ng papuri, ang pasasalamat. Lord, sa iyo ang papuri. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y sa iyo. Ika'y kasama, kung ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa iyo lamang iaalay ang narito, narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y sa iyo. Ang puso ko'y sa iyo. Ang puso ko'y sa iyo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Sige po. Tayo po yung dumako sa panalangin. Yes, Lord, Heavenly Father, Lord, marami pong salamat muli, O God, sa umagang ito, Lord God. Salamat, Lord, sa katagumpayan ng gawang ito, Panginoon, na patuloy nga, O Diyos, pinaalalahanan mo kami, Panginoon, na tunay nga, Lord God, ang magkaroon ng pusong dalisay, Lord God, sa iyong harapan, Lord God. Lord, patuloy niyo kaming turuan, Panginoon, na ang aming mga puso, Lord God, ay tunay na mag-idulog namin sa iyo, Panginoon, Lord God. Salamat, Lord God. At patuloy niyo nga po, O Diyos, na pagkalooban, Lord God, ang iyong lingkod na ginamit, Panginoon, na ipahayag, Lord God, sa lahat ng mga kaluluwa, Panginoon, ng mga hallelujah, Lord God, mga kaluluwa, Lord God, na hindi pa nakakakilala sa iyo, Lord God. Patuloy niyo po siyang bigyan ng karunungan, kaalaman, at patuloy na pagkalooban niyo po siya ng kalakasan na nagmumula sa iyo, Lord God. Lord, salamat, Lord God, sa iyong mga salita, Panginoon, na patuloy nga, O Diyos, nagbibigay ng kalakasan sa aming pananampalataya sa iyo, O Diyos. Patuloy nga, O Diyos, na kami po ay pinapalakas, Lord God, kapag kami ay nanghihina, Panginoon. Lord, salamat, Lord God, na kami po, Lord God, ay nakakasigurado, Panginoon, na ang mga panalangin, Lord God, sa iyo, Lord, ay dinugon mo na, Panginoon. Salamat, Lord, ng marami pa, Lord. Lord, salamat sa iyong mga anak na naparito, Lord God, upang ikaw po ay sambahin at patuloy na makinig sa iyong mga salita. Lord, patuloy ka nga pinupuri namin, Lord God, sa aming buhay, Lord God. Kami po'y samahan mo, Lord God, sa buong linggong ito, Lord God, at pangunahan niyo po kami, Lord God. Lord, pinupuri ka namin, Lord, pinapasalamatan. Sa iyo po ang pinakamataas na papuri, Lord God, pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Sumasayaw na
sa galak tumatawa, nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malay at